We live in an interconnected world, a shared past, present, and future, connected by a series of ties, strengthened by love, for better or for worse. The need to adapt when there is change, to support one another, to bring kindness where there is pain. The need of loving kindness, of interconnection. The future you used to chase. The future you used to want. Now, you're living it. This is Jabber. Reconnect, adapt, and evolve. Jabber Motorcom. Make rides more. Oh no, I think he got injured. He's grabbing his knee. He's down in pain. Place yourselves in the holy presence of God. Today marks the start of a leap in riding, one that we offer in your great name. We pray that all those who are here be witness to the benefits that comes with the knowledge of riding safety as it goes with your will. We look forward to your guidance as we take this show on the road into the path of your glory. In your holy name we pray. Amen. An overwhelming response of riders translates to 300 official registered participants coming from diverse backgrounds, drawn by FJ Moto's distinct brand of adventure. The event garners a collective reaction, which is nothing short of incredible. Going through the adventure ride is a tremendous undertaking for the newbies, something that returning participants know all too well. Prior to the event, the organizers worked months on end to give riders a challenging and inspiring experience. In turn, the many sleepless nights of pre-production present not just hard routes, but also an opportunity for cultural immersion and engage in a project of passion that has its rewards for riders as well as the communities along the routes. Ladies and gentlemen, tonight's host, please welcome Coach Mel Aquino. Yes, magandang gabi po. We can all sit down. Ayan. So it's always great to stand in front of all our media friends and partners. So let's give everyone a warm round of applause. Ayan, plakpak po tayo. Ayan, hindi nyo lang alam kung gaano ka-importante na samahan nyo kami sa araw na to, sa February 9 to 11, 2024. So, magsisimula ang paglalakbay ng 300 riders, 63 teams na lumahok sa pinakaabangan adventure ride ng taon, ang FJ MOUNTAINCROSS Year 3. 300 riders who are brave enough na tanggapin ang hamon. Hindi lang para ipakita ang husay sa pagsakay ng motor, pero mga riders na may puso at malasakit sa underrepresented communities in our land, the indigenous communities. Pero bago tayo magkaroon ng question and answer on your thoughts, please let me say thank you first to the following people and companies who supported this event. So our media partners are as follows. James Orlando of Business Mirror, with wife Tessa Orlando. Ayan. Gilbert Chow of Philippine Story ngayon. And MOTO PH. Yan, King Seiko. Napangan po natin, nakakaganda ng boses si Papa King. Of course, Will's PH, ikatlo. Ayan. Lifestyle on Wheels, si paring Alex and Maring Donna.
Siyempre, si Kuya Papa Edwin Go, motorcyclist racing Go. Tunay na rider, Papa Maki Aganon, Iba, and Buck. Brando Rosales of Moto Pinas. Bisor Balaya. And Ian Gringona of Inside Moto. Siyempre, huwag namin kakalimutan si Michael Buko. Michael Buko of Buko Stan. Wala? Wala ba akong nakalimutan? Alright, so of course, I'd like to thank our sponsors, BMW Motorrad Philippines, Go Time Bank, WRU GPS, Province of Ilocos Sur, Vice Governor Citizen, Eneos Motor Oil, Ride Manila, Imprint Customs, A-Service Sports Philippines, Mitas Tires Philippines, Sena, Ducati Philippines, Triumph, Sec Box Supply, Sherco Philippines, Radio Philippines, Pro Taper, Grid, Throttle Life Events, Ozil Racing Team, syempre MRFP, Enduro Adventure Philippines, Enduro Factory, at Moto Box. In case you miss anything, you know who you are. Salamat po ng marami. Alright, taking the show on the road is no ordinary feat and requires the substantial backing of a partner who regards this undertaking as essential. Importante kasi na malaman ng lahat ng rider na walang pinipiling tao maging katayuan sa buhay at higit sa lahat, wala itong pinipiling kulay. Let us acknowledge the lone riders who made the route and who set all the coordinates. The lone riders, father and son, Resty and Chuck. And of course, the man behind all this is architect Don Joseph of FJ Moto Enduro. Palakpakan po natin. The lone riders, check it out. At this point, before we call on the panel, may I take honor to present to you the BMW representative to welcome us in their sophisticated showroom and tell us about their upcoming programs. Ladies and gentlemen, the experienced assistant of BMW Motorrad Philippines, Mr. Jacob Orbe. Sir Jacob, good morning. Good evening. Good evening, Coach, and thank you for the introduction. First and foremost, good evening to the organizers and to our media friends, and also to our live stream viewers. And welcome to RSV Motors TV. For our aspects here, we have a couple of bikes. But I would like to encourage everyone to please visit our authorized dealerships, particular to RSV Motors TV. So you can check and find out what we have in store for you. So we will see you there. Yeah, thank you very much. Mr. Jacob Orbe, palakpakan po natin. Alright, so without further ado, simulan na natin. Kung bakit tayo nandito ngayon, may I now request our panel to join us here so we can proceed with the press conference. Nandito siya ngayon. So now, to answer all your inquiries, questions, here are Resty Renia, Chuck, and BMW representative Jacob Orbe. So I would like to open the floor now for questions and answers. Please state your name first and your company. So the floor is now open. Anyone who wants to ask a question, the microphone is with this beam. Just raise your hand. All right. So we have motorcyclist receivables for Edwin Go. Check it out. Nakatayo lang dito. Nakakaba direct. I'm Edwin Go, motorcycle exclusivo. Direct ko lang yung question kay Jacob. Ano ang participation ng BMW Motorrad dito sa event na to? Magpapahiram ba kayo ng bike or whatever? Paano ba? Good evening po, Sir Ed. Thank you for your question and thank you for joining us. BMW Motorrad is for this FJ Adventure event will be the co-presenter. So we are supporting the FJ series and we are also supporting the growing community in off-road riding. So meron din ba tayong mga riders using BMW motorcycles that are joining this adventure ride? Yes, sir. Madami pong
you can find out dun sa list din natin. Madami pong naka-BMW, which we are happy to know also. And we're very also supportive for them. Okay, can I follow up question? Sir, to any one of you, ano yung mga preparation ginawa niyo pa if just in case there are some accidents or whatever? Meron ba tayong mga ambulance at station sa mga Yeah, si PJ, Don Joseph, may mga naka-station siya na sa mga first aid. Pero of course, yung mga participants na encourage din namin na may dala silang mga first aid kit dahil nasa bundok sila eh. So, adventure talaga ito na kinakailangan na part nito survival. Pero yung mga major, ang organizer, meron din siyang inaabang ng mga crew to help you. to help or assist, if just in case lang. Thank you. Thank you very much. Right, next. Speaker name and your company. Yeah, Mr. Michael Buko of Buko Stand. Ito, you stand here, Kuya Buko. You stand. Yeah. Magandang gabi mga gwapo, pogi, magandang lalaki. Pero mas semi-pogi ako sa lahat. Bali, ang tanong ko lang, Coach, kay Coach Melvin, yung layo, yung ruta nila, mga ilang kilometro. Doon ako medyo naalam kasi 3 days. Pero syempre, alam naman natin kung ano yung ruta. Pero gusto ko lang malaman ilang kilometro yung layo niya mula sa starting hanggang finish line. I think Chuck will answer the question. Sir Chuck? Sir Chuck. Yes, thank you for your question. Ang route natin for FJP, ang total ko initially is 888 kilometers. But then kasi ang twist dito, may portions tayo na hindi ka pwedeng mag-deviate from the route and then may portions na meron kang choice. So, lalaro ang route natin from 888 to 900 plus minus. Thank you, Coach. Thank you, sir. Thank you very much, Sir Michael Buko. Thank you very much, Sir Chuck. Any more questions from our panel? Go. Sir James Orlando. Sir James? Hindi po, yung question ko po, meron po bang difference dun sa competition yung today compared to sa last year? Hindi pa rin sa mga tawag dito yung mga may dinagdag pa kayong mga bawal or merong tinanggal na dapat gawin. Ano po yung mga tinanggal nyo o mga dinagdag dun sa competition compared sa last year competition? Yeah, so this is the 3rd year. So, 3 taon na po ang FJ MOUNTAINCROSS. So, FJ1, FJ2, and FJ3. So, clearly, anymore. Mas nasagot ni Chuck yan eh. Kasi ang FJ1, 2, and 3, binuo namin yan, unang-una may team. So, yung mga magiging difference po niya ay magiging base sa ipinag-present natin ng team sa mga participants. So for example, ang isang major difference natin yung oras ng pag-travel. Last year hanggang 6 p.m. lang tayo. This year hanggang 8 p.m. Ang reason nito kasi for example sa FJ1, ang ruta natin is more on nasa national road tayo tapos tumatanga lang tayo sa mga barangay. Theme kasi natin noon, immersion sa tribes. Ang FJ2 naman, ang theme natin is sceneries. Ang naging beauty ng FJ2 is that nakikiraan tayo sa mga ancestral lands. That's the reason kung bakit kumatras yung oras natin ng 6 p.m. Kasi miniminize natin yung noise, yung pag-respect natin sa mga dadaanan na tribes. This year, in-extend natin ng 8 p.m. Apart from that, ang isang major difference natin dito, I mentioned from before, hindi lang siya solely riding. Ang concept namin is fellowship. Therefore, may moments tayo dito na kakalas ka sa motor, maglalakad ka para makuha mo yung next coordinates.
Thank you. Thank you. Thank you. Right, next question coming from King Senko. Good evening po sa mga viewers natin. Question lang po, 300 participants na mention kanina ni Coach Mel, walang pinipiling kakayanan sa buhay, kulay. Meron po ba tayong mga foreigner na kalahok dito sa event natin ngayong taon? At ilan po kung you have it on top of your head? Yes, actually, it has been our dream with DJ na itong event na to mag-grow to become international. We're blessed enough na this year, meron tayong mga foreigners. Some came from, I'm not familiar with the country, I think they're Malaysia, European, then may European din tayo. The community is growing. Some of them will fly here. I'm just not sure kung ano yung mga nationalities nila. Follow-up question, sir. Yung mga foreigner natin na kalahok, nandito po ba yung mga bikes nila o dinala rin nila from their respective countries? I'm not that updated kay DJ kasi some of them, meron silang contact na nag-ready ng motor for them. For the others, I'm not quite sure. Last na lang, sir. May bilang po ba tayo ng mga foreigners? Estimate from the 300. Hindi, I couldn't remember, pero dun sa page natin, nakalist yung mga members, tapos na-announce din siya, welcome natin yung mga foreign participants. I guess for the viewers, check na lang natin. Sorry. Thank you, sir. Thank you, Coach. Thank you very much, Sir King Senko. So, the Facebook page of FJ MOTO MOUNTAINCROSS, nakalista po lahat doon yung participants. So, may mga pictures, may mga team name, number. So, doon, makikita natin lahat kung sino-sino yung mga participants natin. Alright, so next question coming from Ian Gondona of Inside Moto. Check it out. Good evening, Ian of Inside Moto. So my question is for Grace na go ng route. So when planning the route, paano nyo na-discover yung mga routes na to? I think ikaw dapat. May katagalan kasi akong nagpamotor sa bundok. So, simula yan, nung kumuha ko ng extra, ikot na ako ng ikot sa north. So, Cordillera, Carvalho. Nagkameron na nga ako ng tribal name. Sa Cordillera, ang tawag sa akin, Litok. So, Litok, ang ibig sabihin nun, drop of water. Tapos sa Carvalho, ang pangalan ko, Bolgo. Parang si Ako Wangwood. Period, ang ibig sabihin. So, inadapt ako ng tribal chieftain sa Carvalho at inadapt naman kami ng Gubang tribe sa Abra. So, yung Gubang tribe kasi, yun ang tribe ni sa ating mga medyo panahon ng 80s. Yun ang tribe ni Father Balwet. So, ikot na ikot namin ang kabundukan natin. So, nakita namin kung gaano kabubuti mga tao. Nabili kami doon. Tumitira kami sa kanila, nakikitira kami sa simbahan, barangay hall, lahat na ginagawa namin. Napakaganda, nawili kami, kaya naging kabisado namin halos lahat ng ruta. So, nung naikot namin yan, yung TLR, pinasok namin yung mga pagpag. So, karamihan sa amin, mga GS. So, off-road pa lang yung time na yan Kaya, na-witness namin kung paano na-develop ang kabundukan natin. Off-road lahat halos. Nakita namin kung gaano siya maganda, culture, yung nature. Kaya yung sinabi kanina ni Isa na yung FG2, pinagsikapan namin na makita ng mga participants kung gaano maganda ang kaloob-looban ng ating bundok at kung gaano kababait ang mga tao doon. Thank you for sharing that. Yung next question is follow-up na lang para hindi lang pabalik. My next question is, based on FJ1 and FJ2, ilan yung percentage ng nakakatapos ng DDMF? So for FJ1, ang participants natin is almost 80%.
And then, ang nakatapos is half, 50%. For SJ2, parang 130P, lahat ng teams nakatapos. So, are we expecting na makakatapos yung lahat? For SJ3, that's the goal. Hopefully, kasi mas masaya. But it's a challenge pa din. Yung as much as possible kasi, pagkuha namin ng route, hanggang maaari, ang intention namin matapos lahat. Kaya yung masyadong mahirap, inaalis namin yun. Hanggang maaari, makakaya ng lahat. Pero pag umulan, sa bundok, ibang usapan yun. Diyan papasok yung tinatawag na teamwork. Kaya hindi individual itong FG. Kaya minimum of 3. Kasi nandiyan yung maghihilaan tayo, magtutulungan tayo. Kagaya nga sa FG2, nung tinawid namin yung ang tawag namin doon, River of Death. Nung tinawid namin doon, yung survey namin, halos tangay ang upuan ng motor. Ganun siya kalalim. So lahat kami, sabi namin, nasan ba yung direction ng agos, gano'n kalakas yung agos, pinagtulong-tulungan namin ito yun. Nakita namin kasi sa FG2, kasi maraming magaling doon, magkakanya-kanya iba naman naghihilaan. Ang recommendation namin, kapag mahirap na, diyan papasok yung teamwork. Kaya huwag nyo pagudin yung sarili nyo, pagtulungan kayo, para hindi kayo mauubusan ng lakas, lalong-lalo na pag nasa loob ng bundok. Thank you also joining this year, so thank you for the insight. Oy, kita tayo sa finish line. Thank you. Nagtatanong na kasi kasali yan eh. Alright, so ever questions from our media friends? Just raise your hand and pass the mic. We have Mr. Banana himself, Mr. Brando Rosales. Take it away. Good evening. Sorry, medyo say tayo pa. Bro, I have a couple of questions. Actually, doon po sa mga hindi nakakaalam, si Bro Westy at ang TLR nag-coin yung term na GS friendly. So lahat, basta kaya pasukin ng BMW GS, it's a GS friendly. Anyway bro, so I have a few questions. Actually nabanggit na natin sa one of our conversations na pasok ang 1250, no? Doon sa mga ruta. Yes. So, that being said, tama lang yung minimum na motor na, kumbaga yung sumatan is 1250. Tama mo ba? Yes. Pasok 1250, pasok lahat. Pasok lahat. Second question, although again, napagkwentuhan na natin ito, pero parang doon sa mga viewers natin hindi nakakala. Pwede paki-ilap konting bigling kwento lang. Paano ba nabuo itong FJ MOTO na kasi parang first time nito na parang tatlong usually sa araw lang yung events, di ba? Tungkol sa mga adventure bikes or sa mga motor or within 24 hours. Ito tatlong araw tapos mga liblib na lugar talaga. So, care to share kung paano natin nabuo itong So, nangyari kasi, first time na na-meet namin si DJ, isang mga event niya, ito yung sa Montalban, yung mga enduro cross release. Yes. Friend na siya ng isang member ng TLR, and then it came to a point na naging maganda yung relationship. I think the idea also came from DJ and Raj, para mabuo yung concept ng mag-adventure. And then, inisip niya na maghanap na magde-design ng route, and then kami yung natap. Ang isang movement kasi ng long riders, every time we ride, naghahanap tayo ng mga remote areas na kung saan makakapag-extend tayo ng humanitarian act.
So, in line with DJ's concept of the event, parang bigla lang dumating yung idea na since dadaan tayo sa mga tribal communities, sa mga remote areas, kung darating tayo doon, magiging masaya tayo, aalis tayo ng masaya, gawin natin charity yung event. And then everyone will Kaya yung proceed ng event na ito, napupunta na sa charity. Yun yung naging nagkaisa kami eh. Yung isa yung puso namin, yung DJ sa party na yan. Na hindi lang yung tayo yung nag-enjoy sa ride. Dapat yung mga pinupuntahan natin, nag-enjoy din pag-alis natin. Kaya ang pinipili namin yung lugar, pati yung mga remote areas eh. Yung mga parang mangingilan na puntahan. Kasi meron kang palang nangilan. Parang kultura ng Pilipino yan, lalo na kung taga-syudad ka. Yun ang gusto namin pinupuntahan. At doon pala, marami nangangailangan ng tulong. Nagaya ng isang pasyal namin Rizal, maganda ikaw magkwento nun. Sige. In one of our surveys, ang dami kasi nangyayari sa survey. Yung 3 days na naging 6 days? Hindi. Oo. Sorry, secret pa rin. So, one of the members ng ride, nasira yung, nasira yung battery, namatay yung battery. So, 5 kami noon, 2 nandun sa bike, inaayos, 2 nasa taas para maghanap ng battery. Ako na iwan sa gitna to keep the message ng cargo namin para nakapag-communicate. And then, after a few hours, may lumapit sa akin na local. Mind you, nasa gitna kami ng bundok, pitch black. Concerned siya kung bakit ako nakatayo doon, nag-aantay. Tapos sabi niya sa akin, uuwi ka pa po ba, sir? Kasi kung hindi, pwede kang matulog na dito sa amin. After kong ikwento yung nangyari. Tapos sabi niya, ganito na lang, sir. Kahit hindi ka na matulog, magkape ka na lang. Sabi ko, hindi na ako tatawag dyan. Pagkapasok ko sa loob, yung wife niya may sakit. And would you believe, lahat ng dala kong gamot sa bag ko, gamot sa ubo, sipon, lagnat, naibigay ko sa kanya. Tapos nung sobrang na-appreciate niya yung nangyari, ang sarap na ng kwentuhan namin. Sabi niya, namamasyal pala kayo, sir. Sabi ko, oo, iniikot lang ako ng tatay ko na nag-adventure. Ito siya sa picture. Nung makita niya yung picture, sabi niya, ha? Si Sir Resty, tatay mo si Sir Resty. Kaya ko, oo. Sabi niya, nagpunta sila dito years ago. Ang tagal na. Ikaw na yung anak. Sabi ko, oo, kasama ko siya. Nagkakanap sila ng battery. Sabi niya, buti nakabalik kayo. Ngayon na nakabalik kayo, ito na mga nagbago. Kaso ito ang mga pangangailangan namin. Sabi niya, itong lugar namin, ito, nagawa ng kalye, itong parte na ito, hindi. Ang pinaka nahihirapan kami, ilaw, ba, meron kang mga kilala na pwede mag-donate ng solar lights. So, things like that. Things like that na lumalabas na tayo, itong ginagawa natin event, yun yung mga nag-benefit. Thank you. Nakalimutan ko tuloy yung third question. Sorry, may phone-in question. Since ako, nakasali ako, so medyo naiintindihan ko rin yung challenges ng FJ MOTO from FJ MOTO 1, FJ MOTO 2. Tapos yun nga, natanda ko yung sa Montalban tayo kasi yung natin doon eh. Doon nga nabuo yung anyway, may phone-in question. So, doon tayo sa bundok. Possibly, matutulog tayo sa bundok, makikihalubilo sa mga locals. May nagtanong, what if may emergency? Ano yung contingency plan daw ng mga organizers para dali naman sa safety yung may emergency situation? Okay, so ang mga participants natin, equipped sila ng GPS from the background. If in any case na kayo ng emergency, any portion of the area na may signal,
itong ginawa natin na ruta, different from past years, kung saan yung mga end ng araw, saan yung campsite, not so far away may signal. Kung mayroon pang emergency call, you can do that. Kung talagang wala, pwede ka mag-notify ng SOS from the GPS, from the WRS. Alright. Alright. Yun na po. Thank you. Thank you so much. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you, Brandon. All right, thank you very much, Sir Mr. Banay himself, Mr. Blanco, one of the participants of FJ1, FJ2, and now FJ3. Okay, any more questions? Okay, ma'am. State your name and company. Step forward. Okay. Hi, I'm Ra. I guess. Hi, Ra. Okay. I think I wanted to affirm na ang ganda ng concept ng FJ. Kasi the soul of it is the extension to the tribes, diba? So, my question is, what tips could you give to the participants na as they go and have the adventure, what are the 5 things that they could give to the community na madadala ng BS or ng bike to the community? Like as they visit. Yeah, I think parehas tayo dapat may input dito. So, ako muna. Tips for the participants this year. You have to remind yourself na it's an adventure. Hindi mo matatawag na adventure yan until something goes wrong. So you have to be prepared. Anything, survival, adventure gear, pero don't forget that you have to be physically and mentally fit. Good mindset, meron kang cardio, and then bring the right gear. Ano ibig sabihin ng right gear? Hindi lang yung gear natin na pang protection sa ride. Meron tayo dapat trekking gear. Yun na-mention ko nga kanina, hindi lang tayo basta magra-ride. May portions na bababa tayo sa motor, maglalakad tayo, papasukin natin yung scenery. Yung mga participants na nag-iisip na masyado na silang pagod, I encourage you. Pasukin nyo, lakarin nyo, konti lang yun. It's so worth it na the memories you will create. Makukumpleto niyo yung kwento ng buhay niyo. Yung hinanda namin sa mga participants, lahat is programmable. Yes. Ang isang movie na huwag yung kakalimutan pagka bumabiyahe sa mga provinces, isang naging culture din namin sa PNR, always may pasalubong. Ang culture natin as Filipinos, parati tayong pasalubong pag magkagaling tayo sa malalayong lugar. Sa mga communities na pupuntahan natin, maraming bata, maraming matatanda. So, bring toys, bring candies, bring jackets, kasi malamig itong mga areas na to. Any help that you can bring. Lagay niyo sa, allot kayo ng luggage na purely pasalubong lang ang dadalhin. Yung mga bikes ninyo, kailangan top condition. Bago ang batteries, bago ang gulong. Kasi kung 50% na lang gulong nyo, malaking chance na mabubus. Kaya bago gulong. Naalala ko kasi yung sinabi ni sa aking bata ako pagka may mga kamag-anak kami darating sa amin kahit na galing pa ng probinsya, kahit yung pasalubong na candy, sobrang saya ko. Grade school ako noon, sobrang saya ko. Kaya sabi ko kung magawa natin ito dun sa mga bata sa mga remote areas, hindi nila malimot pagka may pumasok ng mga naka-big bikers, sabihin nila, ang babalik pala ng mga yun. Kaya yung tayo magse-set ng tayo maging spearhead na pag pinutas natin ng bundok na yan, pag napanood nila ng FJ, pag pumasok ulit sila, yung impression ng mga tao ng mga taga doon, magiging welcoming lalo sila kasi sabihin nila, ang babalik pala nito mga ito. Don't forget your tents. Walang hotel. Meron pa. Ito, nung kalilimutan sa FGP, hindi ito kailangan sa FG1 and 2, pero sa FGP kailangan nito yung stick. Walking stick. Pag wala kayo nito, siguro ma-drain ng power nyo ng mga at least 30%. Thank you. Thank you, Ralph. Thank you.
And of course, I'd like to acknowledge the presence of Coach Toto Villanueva and Kiko Matos. Ano? Also, may mga question also. Ito, nasagot na natin ito eh. From Mr. Maki Stephen Carpia. How many kilometers total? That's how many? Roughly, it's 888 to 900. So 888 to 900. So that answers the question. And siyempre, sa Big Stanley, anong mga giveaways? So, mga candies, Candies, toys, chinelas, sweaters. yeah. So yun po, sagot po natin yung ating mga polling question. Next question will be coming from Sir Gilbert. Sir Gilbert, take it away. Good evening, I'm Gilbert Shaw from MOTO.com, Filipino Style. Listening to your stories, very inspiring stories. So I have a few questions. Okay lang. Yung mga participants ba, they undergo screening? Sino yung, kasi you mentioned kailangan physically fit, physically and mentally fit. Kasi by the sound of it, parang sobrang physically demanding talaga. Aside from yung riding skills mo off-road. So, meron ba, paano pa yung, may tinataanan ba screening process yung participants? Or parang ano na siya, self-screening ng individual teams? Ang isang ginawa kasi namin approach, hindi kami nagkulang sa pag-forewarn kung ano yung event. So, if you read the event rules and regulations, dun na lahat. Pag meron doon na hindi nag-fit sa'yo, kasi minimension na namin doon na papasok kayo sa off-road. Mag-go-off the grid pa kayo, walang hotel, may survival gear, mayroong certain skills that requires para makasali ka. Ngayon, yung participants natin, if they see themselves fit, then you are welcome to join. So parang ano siya, self-screening. Yes, self-screening. And yung sa mag-join, meron ba siyang registration fee or totally free yung sumali? Paano ba siya? Meron, yes. Meron tayong registration fee worth 5,000 pesos and then the proceeds goes to the beneficiaries. Yun, I was about to ask that na. Kasi yung inspired stories mo kanina, how the local community benefits from the event. Yung part ba ng mga beneficiary is the local community, and could you share with us, ano yung, meron ba tayong parang specific na benefits para sa kanila? Are we going to donate something? Oo, sa FJ1, continuation ito sa FJ3, yung Gubang Tribe sa Abra, Magcom, nagplano sila na magtayo ng parang culture school. Noong FJ1 kasi, pinakita nila sa amin paano nila na-preserve yung kultura nila. Ako lang, na-surprise ako eh. Dahil yung pinakita nila sa amin, pang National Geographic level, ganong kaganda, na-preserve talaga sa Maligom yung kagandahan ng kultura natin. Konti na lang yung nakakagawa nito eh. Kaya nung sinabi nila, balang nila mag-build ng school, si Don Joseph, right away, wala nang tanong-tanong, sabi ni Mr. G, let's support that. So itong FJP, sila pa rin yung tutulungan natin. Thank you. Looking forward to the FJ4. Thank you so much. Actually, banggit mo yung FJ4. Nire-recommend sana namin kay DJ na gawing 5 days of FJ3. Kaya lang, hindi pa natin kaya at this time. Dahil yung survey namin, pag 5 days. Kaya yung ililipat namin, yung 2 days para sa FJ4. Kaya ngayon pa lang, excited na kami sa FJ4. Kasi meron na kaming team for that. Pero next time na natin sasabihin sa inyo. Kasi ibang chapter ng libro to eh. Thank you. Salamat. Just to add dun sa
FJ2, no? FJ1. We have friends from the red community na nag-donate ng mga solar lights. And dun sa kanilang tribe, nagkaroon ng ilaw, yung mga solar. So, ayaw nila lang magpabanggit eh. Kasi yung mga tinutulong po sa atin, na ayaw nila magpabanggit kung ano yung kanilang tinutulong. So, kung sino man kayo, maraming salamat. Alright. Next question. So, King, thank you. Babalik po. Okay. Natanong po kanina ni Ma'am kung ano yung mga advice nyo na must pass. Ngayon naman po, meron po ba tayo mga bawal naman gawin o bawal dalhin dun sa I mean, 100 kilometers is not, hindi siya biro ng distance. Yung mga bawal po ba? Ganito yan eh, parang self-issue din eh. Yung discipline natin, pag pumapasok tayo sa mga tribal lands, iwasan natin yung nagpupusina, nagre-red. Kasi parang naging sa atin yung nagre-red eh, di ba? Nakikira tayo sa lugar eh. Kaya ang advice na namin sa kanila, kung may nakita sila na magtutupukan ng tao, huwag nilang musinahan, huwag nilang patapihin. I-park nila muna yung sasakyan, ang malayo-layo, lakarin, lapitan, makikiraan po kami. Yan. Kasi para iba pa rin sila dun eh, makaluma pa rin sila. Kaya i-respect natin. Parang tayo rin. Kunyari, andito tayo sa nasa dadaan tayo sa shed ninyo. Di ba? Nakita namin, pa-party kayo doon. Mag-red kami. Ito, depending yun. So, kung paano natin mararamdaman yung ganun, ganun din yung respect na ibibigay natin sa kanila. At meron pa, yung basura nyo, dalahin nyo. Yeah, very important. So, that iuwi nyo yan, huwag nyo kakalatan ng bundok. Hindi natin maiwasan din yung umiinom tayo kasi malamig sa bundok eh. Yan ang ating pain reliever sa pang padagdag ng init. Yung ingay sa bundok nag-i-echo, yung karanasan namin. Kahit na nasa taas ka ng bundok at nasa baba yung mga nakatira, nag-i-echo yan. Kaya yung ating sobrang kasiyahan, medyo i-control natin. Let's contain ourselves dahil hindi pa tayo. Always bear in mind mga participants, sa bundok, maaga matulog ang mga tao. Yan, mga 6, 7, tutulog na yan. Kasi nagigising yan, maaga rin. Eh tayo ng mga taga-Maynila, yung alas 11, alas 12 natin, normal eh. So sa bundok, iba. Kaya, shooting na natin yung gano'ng bundok. Ayun. Bomba talaga. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Ba't yun ni Kuya Edwin, nagiging ko na plak ng bag. And of course, isa pa, no, yung mga hindi mo pwedeng dalhin. Ako, dadagdagan ko lang, yung pinost namin, pinost ni Don Joseph, yung igo, iiwan po natin yan. Papasok po tayo sa lugar na hindi po tayo, mga bisita tayo, nakikiraan na po tayo. Okay? So now next, for a question from Sir Kiko Matos. Kiko Matos? Thank you, Coach Mel. Kaya ko po si Kiko Marcos. Good evening po sa inyo lahat. Good? Hi, once again, I'm Kiko Marcos. Konting katanungan lang. What is FJ MOTO MOUNTAINCROss attention? Yung kasi yung FJ2, 1, 2, 3, para yung mga participants na meron ng lalo ng mga adventure riders, mabigyan sila ng pagkakataon na mag-explore at mag-discover. Yung mga previous events kasi ni Don Joseph, mga motocross, mga races, gano'n. So itong FJ natin, para to sa mga adventure riders. So doon nagsimula ang inspiration. So basically, it's a trail ride. May papasuking trail, maraming highways, so combination lahat. It's more on exploration and self-discovery mo as an adventure rider. Kasi ang isang common challenge dito from the
the participants na na-face nila is yung pag-break ng comfort zone. Okay. So basically, this is the objective to come out of the comfort zone. Yes. See new adventures. How long has this been going on? For 3 years. 3 years. This is our Yes. year. The third decade. Kailan po yun? February 9 to 11. February, yes. So how many participants are joining? We are now at 300 and how many teams? 63 teams. Was that 300? 300 participants, 63 teams. 63 teams. Okay. Yes. Akala ko. Okay. Ang dami pala. Ang dami pala. Yes, and also we have 15 nationals from different countries. Wow. Slovenian, Malaysian, Indonesian, dami. Yun, ka-update lang. We have 15 participants from different countries. And how long is the event? Okay, so that will be 3 days. 3 days. And 3 days. 3 days and 2 nights. Ano to? Sabay-sabay ba kayo naglalagaran? Yes. Wow. Saan ko yung destination? Ang starting line natin is Maliko, and then ang finish line natin is Bigan. For the destination kasi, Sa bandang Ilocos. yes, malalaman mo siya as you ride along the way. Pagdating mo sa certain destinations, doon lang namin ibibigay yung next step. Kind of like Amazing Race. Okay. Yeah, so, paano makasali dito? Yes, paano makasali? Let's say, I'm interested. Mga this year kasi ginawa namin 5 months before the event, nag-open na kami ng registration. Ang ano lang, nililimit kasi namin yung participants since yung mga pinapasok natin area, hindi natin pwedeng ma-overwhelm. Okay. You can join by visiting the website, may registration tayo doon online. So yung 300 participants, hindi pa overwhelming? Let's see. So far, the way we see it, hindi naman. I think it's the most optimal number ng participants. But what are the requirements? Do you need your own bike or sinulot na ba yung bike? Ang pinaka-requirement natin with the bike is at least 400cc up. And then, ang category natin is dual sport or adventure. Okay. So, meaning yung mga super enduro na ibang bikes kahit for 600cc siya, kung enduro siya, dirt bike siya pang motocross, hindi siya pwede. Kailangan dual sport or adventure bike. 400cc and above. Ayun, yun lang po. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat, Sir Chico Matos. Next on deck will be Sir Ian Dulgona again of Inside MOTO. Sir Ian? Good evening again, everybody. Bali, I'm glad that you mentioned the waste disposal. So, may question, a couple of questions about camping. So, first is, kung meron bang designated camping sites for the riders, or bahala sila kung saan sila gawin this stuff? Yes, meron tayong mga designated camping sites. Yung difference natin this year's FJ. Ang goal kasi natin, since ang team natin is fellowship, pagka na-reach mo na yung dulo ng checkpoints natin for the day, nakalagay doon na end of day 1, or let's say end of day 2. Ang kada end natin, may nakalagay kami na coordinates na kung saan recommended na mag-camp. Kung maghahanap kayo ng ibang accommodation, let's say the neighboring bayan, pwede naman. Ang recommendation ko lang sana, yung day 2, since yun ang climax ng event, may designated na campsite doon, better be there. Kasi I swear that the stories na malalabas from the participants, hindi ka magsasawa ngayon. I'm sure. Thank you for clarification ng designated campsite. So, my second question is regarding the campsites. Meron bang sinet na camping etiquette, do's and don'ts for all the riders during the camp? Like, do we allow, for safety then, do we allow bonfires or not? Kasi syempre, it would cause forest fire kung nasa bundok. Doon sa mga campsite, sa unang campsite, wala tayong campfire. So, magpahong kayo ng jacket ninyo. Sleeping bag, kasi
February yan, palamig sa bundok. Doon sa second campsite, posible yun kung sinasabi mag-bonfire drive. So, pwede ka magdala ng marshmallow, race course. Ayan, At saka, andun yung mga masasayang community eh. Diyan sana, meron kayo ng fellowship ninyo. Sorry. Forming question. Tatanong din siguro. May tanong. Baka may tanong eh. Inom ko na ito eh. Nakalusot. So yung pinaka-fellowship night natin is the second night. Yes. So yun lang naman yung question ko. Thank you. Okay, so syempre, kailangan din na Ian magdala ka ng isang katutak na lakas ng loob at sinabi. So yeah, so next on deck will be Miss Donna Ano of Lifestyle on Wheels. Thank you very much, Donna. Ang question ko lang, bakit nyo ginawa to? I mean, bakit gusto nyo pinapahirapan niya sa ano ba yung pinaka-objective nitong event na ito? Baka may press con. Una sagutin Baka may yung press con. personal, yung bakit yung pinahihirapan niya sa sarili mo. Babalikan ko pala nung bata ako eh. Babalikan ko yung bata ako. Pag pumupunta ako ng probinsya, nanguhuli ako ng gagamba. Sino ba na experience yan sa maisan? Diba? Tapos, tumatakas tayo eh, probinsya, diba? Tapos, maliligo tayo sa ilog. Tapos, habang naglalakad tayo pa uwi, may taniman ng singkamas. Diba? Kinakain natin yan. Pagdating natin sa bahay, yung lola natin, may pigot, diba? Pero hindi natin pinapansin kasi ang sarap ng memories. Ngayon, babalikan na natin. Ito na. Pag nagkaidag na tayo, pag naka-encounter ka na ng difficulties, sabi mo, iba naman ginagawa ko. Pwede naman ako manood ng Netflix sa bahay, nag-aircon ako, di ba? Papaka ako ng pagkain sa ref. Dito, kakainin mo kung ano yung kain na nasa bag mo, di ba? Pero, pag nakita natin, yung sinasabi nga ni Zach na discover mo, ma-explore mo, pero nga kami sinasabi na for your eyes only. Kasi kahit na anong ganda ng cellphone mo, kahit na anong ganda ng camera mo, hindi mo makapture yung nasa harapan mo. Kaya yun yung mga pinabaon natin na memories. Plus yung mga tao na encounter mo, kagaya nung sa pag-ride namin. May mga dala kaming toys. Yung bata, 11 years old, binigyan namin ng manika. Takbo siya sa bahay nila. Nasa po ako sunan yung bahay, mga sawali lang yung bahay. Yung flooring niya, lupa. Sabi ng nanay niya, sir, yung anak ko, nagpapabili ng supply sa akin, supply daw yung manika. 11 years old, first time lang naman kami meron ng laruan. So, balik ako sa motor, lahat ng manika, binigay ko na sa kanya. So, di ba, parang ang sarap-sarap mo na maalala mo, naging bata ka din eh. Tapos yun yung sinasabi namin na pag-alis mo, yung iniwanan mo, masasaya. Pag-uwi mo, masaya mo, nag-ride ka. Pero iniwanan mo, masaya din. Kaya yung pagod at hirap na na-encounter natin sa ginagawa natin, 2 or 3 days lang, wala na yung pagod natin. Pero yung memories, hanggang ngayon, kita mo, kailan pa namin ginawa yun. Hanggang ngayon, andun pa rin yun. Next question ko. Meron din po bang ganitong event similar sa FJ MOUNTAINCROSS sa ibang bansa or sa ibang lugar? Here, ay wala pa, pero sa ibang bansa, I think meron. I'm not sure with yung mga backcountry roads events, may mga similar. Since meron, tingin niyo ba meron tayong mga delegates dito sa Philippines na pwede natin ipadala doon? Well, right now, I don't see it pa. Nakikita kasi namin tatlo ni DJ, ni Dad, is that ang ganda ng Pilipinas eh. So I think the goal here is to invite them. Sila, isama natin sila. Aside
last question. Aside sa Norte, dito, meron pa ba kayo ibang nakikita na pwedeng gawin na ganyang event sa ibang part ng Philippines? Definitely. But we couldn't mention kasi it's in the plans na. Okay. Thank you and congratulations. Thank you so much. Alright, so yung sinabi ni Ma'am Donna na ba't daw natin ginagawa to? Kasi siyempre, if you're, ano ba tawag doon, hanggat hanggat yung na-experience, hindi mo maintindihan. So parang gano'n siya. Alright? And of course, sa mga participants, tip din po namin, of course, huwag mo kayong babiyahe na ang battery nyo is 2 or 3 years na. Make sure you have a fresh battery. If you're riding a BMW, check it out, the BMW Libis. Check yung motor nyo. And make sure all your controls and electricals are all checked. Madalas, pagka tubeless ang gulong, magdala kayo ng pang-plug. Yung first aid kit natin, para sa gulong natin. And kung tube or may inner tube yung motor nyo, make sure meron kayong spare na interior. So yun po yung mga tips natin for technical mechanical. Next will be Baka Agaran of Tulino Rider. Check it out. Check it out. Good evening, TLR, BMW Philippines. Tanong ko na yung technicalities kasi naging fan ako ng FJ2. Daming sumali kong kaibigan, nagkikwento sa akin yung mga kwento nila na masaya, hindi masaya. So this year, ang daming sumali. Ang dami na rin curious. Kamusta po ba yung technicality ng kalsada? Ilang percent ba yung road? Ilang percent ba yung off-road? Yan, yun muna. Initially, we announced na 80% road siya and 20% off-road. But then, habang papalapit yung event, inaaral namin yung ruta, ang dami namin tinanggal, mayroong mga natagdag, may mga bago kaming pantahe. So now, it's 30% off-road and 70%. So next week, 60-40 na. Ako mo lang, baliktad na yun. Kinakabahan po kami. Kasi first time kami, first time ko. And then, any tips for beginners, yung mga first timers na sasali? Si Jacob, natin. At saka si Mel, iba na. So kami mga first timers, excited kami. Hindi na kami makatulog. So ano po ba yung mga tips para ma-enjoy namin yung Unang-unang tip matulog ka. Kasi pag hindi ka natulog, mauubusan ka na sa bundok eh. Bike preparation. Lahat ng pwede mong dalhin to be prepared, dalhin mo. Yun na mention ni Coach. Anything na pwedeng mangyari na mabilis mong maayusin na nasa loob ng bundok, go for it. Yung gulong mo, yung battery mo, kung kaya nyo ng extra. Huwag nyo rin ang kalimutan yung spark plug. Alam niyo na siguro ano yung sabihin. Yung kailangan nyo magdala ng extra spark plug. Hanggang dito po ba? Yung pantanggal ng spark plug. Sabihin nyo po, stop. Bring all the tools, bring all the food that you can bring. Ako, ang pinaka-advice ko sa mga nagtatanong sa akin sa first timer, kung kaya mo mag-pack light, but all the essentials kompleto, do it. Lahat ng pwede mong gawin to lessen yung fatigue mo sa journey, do it. Hindi ko ma-recommend yung naka-jacket ko na makapal, na pang more on naka-pants ka na. But you're welcome pa din. Don't forget yung mga pakontra mo sa pagbabago ng klima. Rain gear, cold weather, tapos paano kung biglang tumirik ang araw, mga ganun. Pati na din yung para sa mosquito repellent. Last question. Wait, narisingit ako. Paano tayo narisingit? Kasi pinanood ko yung mga video ng FJ2 eh. Pagtatawid ng ilog, kaya namatay yung mga motor nila eh. Dapat yata mabilis ka mag-off ng motor mo. Mabilis ka mag-QC. Ako, ang isang tip ko for beginners, kasi sa adventure riding community, nire-recommend namin
na gagamitin yung navigation is maps. Google Maps will fail you in the mountains. Ang isang challenge kasi natin dito sa event na to, dadaan tayo sa mga areas na hindi pa napaplot yung routing sa mga GPS. Ang mangyayari, we'll give you the coordinates, i-mark mo siya sa map mo, and then if you can pre-download yung satellite maps natin sa Luzon, do so. Kasi yun yung mag-guide sa'yo, babasahin mo siya sa mapa based on photos. Last question. Ano po yung second coordinate? Thank you, salamat po. All right. Next question will be coming from James Orlando. James Orlando po yan from Business Mirror. Nababanggit niyo po, di ba, pa 3 days dun sa bundok, nasa forest kayo, sa trail. Curious lang po ako, paano po yung Call of Nature? Meron po ba yung available na portalet sa bundok or paano po? Meron sa Shopee ng foldable na panghukay. Naging ano rin yan naging challenge sa akin yan nung una ko nakasama si Sa. Kasi nung una ko siya ni-invite sa pagmamotor sa bundok yung ginagawa namin sa TLR, strike anywhere kami. Siya, nung in-invite ko siya, ang tanong niya sa akin kung may bibig. Sabi ko, hindi. Sabi ko, kinakailangan matuto ka mag-ukay sa lupa. Kasi bundok yun ang lawak nun. So you'll be donating sa mga fertilizer ng plants. Organic yan. So yun ang magiging challenge sa mga participants na may konting selan pagdating sa Call of Nature. It's actually nice. The first time na ginawa ko siya, my life changed. Parang na-realize ko kahit saan ako pumunta, kaya ko na. Ngayon pala, kailangan ko sila magdala ng dahon. Thank you po, thank you. Salamat po. Follow-up din ba? Yes, Kuya Edwin ko. Mas tumatagal yung question and answer, dumadaming question. Yes. Anyway, kanina pinag-uusapan natin, 3 days to. Hindi nyo binabanggit, ilang araw dapat tapusin yung 800 to 900 kilometers? In a day? In 2 days? In 3 days? Ngayon, the way we organize the routes, meron tayong cap. So, for day 1, hanggang dito lang tayo. Pag na-reach mo na yung dulo nun, end of day 1 na, kung napaaga ka, may freedom ka to enjoy the destination, may freedom ka to look for accommodation. Kung na-late ka naman, tapos hindi mo pa na-reach yung end ng day na yon, pwede kang maghanap ng camping site mo, ng accommodation, and then continue the next day. Kasi ibibigay namin yung next set of coordinates after mong makumpleto yung group photos that we require. Okay, so it's a day per day, tapos may specific kilometers or whatever. You have to understand na yung paggawa namin ng route, kung paano namin siya binasa into 3 days, merong narrative. It's part of the enjoyment. Yes, I understand. Kasi for the benefit of those who will also be joining for the first time and those who are watching, 3 days? Tagal naman. Kasi sabihin nila, papamit, iron lang, 1,200, ilang oras. Diba? 24 hours lang. Bakit dito 3 days? They might not understand yung mga nanonood sa atin ngayon. So it's nice to medyo elaborate. So every day, merong certain kilometers lang. And then, kapag you reach na, parang shift na it na. Yes. So, na-mention ko ni DJ, ang challenge kasi natin nasa day 1. Lahat ng energy nyo, lahat ng excitement nyo, gagamitin natin sa day 1. So, isang giveaway na to. Giveaway na yan. Yung day 1, nandiyan yung cardio ninyo, pakikinabangan nyo. Kaya kung hindi kayo nag-cardio, baka sana po. Ibibigay namin yung set ng coordinates and then you have the freedom to plan out your route, plan out kung saan ganitong oras dapat nandito na kayo, ganitong oras. Makikita nyo na from understanding the map, ma-pinpoint na ilang oras na maabutin nyo.
Follow-up question lang. Let me go on the security side. Kasi kanina sabi mo, it's where Father Balweg came, yung sa isang tribe na I think dadaanan or what. Kumusta naman ang security? Alam naman natin na kapag nasa bundok ay maraming, friendly, whatever, nagpapaalam ba tayo or nagbibigay ba tayo ng konting donation? Yan po ang purpose ng pag-survey namin. Ilang beses kasi namin binabalikan yan. FJ 1, 3 beses, FJ 2, 5 beses, itong FJ 3 marami din. Pero before that, napuntahan na namin yung mga places, nakapag-establish na kami ng relationship. Ganun pa man, kahit may mga kaibigan na tayo doon, nakikirahan tayo sa mga mayors, sa mga barangay chairmans, hanggang kalagog nakikirahan tayo. So, we make sure na safe yung mga participants. Kasi ang worry lang siguro ng mga sasali in the future, kapag pumutok itong event na to, at more than 300 na yung participants, so hopefully maging kasing dami na ng Ironman o whatever to, I don't know, kung abot tayo doon. Hopefully, pag umabot doon, baka pag nasa taas ang bundok, alam naman natin napakadaming nice people around. You cannot avoid those people na who would try to make something, di ba? Hindi ko po alam kung ano yung mga nice people around sa taas ng bundok, pero totoo po kayo, maraming nice people sa bundok na patutuloyin kayo. Magugulat kayo doon na pagluluto pa kayo ng pagkain, yung experience namin, ayaw kami paalisin, nagkakapit pa sila ng kulambo. Yung nakita ko pa nga po doon sa bundok yung bahay nila, walang kisame. Kaya nung nagkakabit siya ng kulambo, para siya si Spider-Man umakit siya sa mga trase, itinatali niya yung pagkakabitan ng kulambo para lang makatulog kami na maginhawa. Ganun po sila ka-nice sa bundok. Thank you. Salamat po. Alright, so let's just make also a additional, the start of the FJ MOUNTAINCROSS 3. Una pa lang, discourage na po namin yung walang off-road experience. Kasi talagang mahirap po. That's why we call it only for the brave and earn your scratches. If your bike or your virtual bikes are garage queen, hindi po pwedeng dalhin sa bundok. Maniwala kayo. Medyo mahirap. And that's why we have this preparation. We are offering also the riders na mag-off-road kayo, mag-training kayo, para makatulong din sa inyong riding skills going to the mountains. Yeah. So, any more questions? Coming from our media friends? Backride. Meron question. May following question. Pwede daw po ba mag-backride? What do you think? Are we allowing backride or OBR? Tawag po natin ang official backride. Anyone can answer? This year, even before, hindi namin siya na-allow kasi yung routes na daan natin, medyo challenging. Hindi magiging safe for your OBR. How about women participants? Women participants are allowed. We have the first leg, FG1. How many riders, the lady riders? Lahat ng lady riders ng FJ1 nakatapos. Yeah. We have 3 lady riders. For FJ3, would you know kung ilan yung female participants? FJ3, we don't have the list sa akin, pero I think we have 5. Yeah, we have 5. Questions? Any more? Preparations, make sure your bikes are prepared, especially not just the bike, pati yung rider kailangan, ulitin ko lang, recap lang natin yung participants should be mentally and physically fit. There are trekking section na kailangan pakandaan. Okay. So, di makapupuntahan kayong lugar na kailangan nyo kumalas na motor and then kailangan nyo puntahan. Ayan. So, any more questions from our media friends? Wala na po?
Calling once. Alright, so recap tayo. Kuya Rusty, Kuya Chuck, and Kuya Jacob. Any recap, any more last words para po sa ating mga manunood? Reminders. So, for the participants, please bear in mind this year, yung event rules and regulations natin, we will be strict. Again, papasok tayo sa mga sensitive areas. Hindi na kami magiging lenient for any rule that you will break. Pagka bumiyahe kayo, for example, outside from the riding hours, makita lang namin na gumalaw kayo sa GPS after 8 p.m. or before 5 a.m., disqualified na kayo. Anything na mag-deviate kayo from the rules, automatic disqualified na kayo. At saka, i-remind ko ulit na ang FJ MOUNTAINCROSS ay hindi race. Yung mga ibang events ni FJ, karera yan eh. Pero itong, yung mga enduro niyan, mga events niya, karera lahat yun. Pero itong FJ MOUNTAINCROSS, hindi ito design na magkarera. Design ito para ma-appreciate niyo kung ano yung journey. Kaya we hope na okay, magkarera. Hindi nyo kinakailangan bilisan eh. Naniniwala kami matatapos na yan. Dahil sa pag-test namin nung route, yung pinali namin, GSA yung ginamit namin eh. So kaya, hindi mo kinakailangan ikarera. Kaya Yeah, of course, syempre, kailangan din maging respectful tayo sa lahat ng mga kasalubong natin sa mundo. And of course, lagi nyo din tatandaan yung road safety is everyone's responsibility. If you're the rider, responsible mo yung safety mo. And for the final question for the day, Mr. Ian Gigona from Inside MOTO. Can you pass the mic to Sir Ian? Thank you. Back for the third edition of questions. For closing question, Alan, then, what's the future? What's your plan for the future for FJ4? What do we expect? If ngayon kasi puro North, Luzon, so is there a plan on South of Luzon naman or say Visayas and Mindanao edition? So let us know kung ano yung plans nyo for the next. So many plans for FJ. I think hindi pa namin ma-foreshadow completely. Pero meron lang kaming ambitions. Yung na-mention ko kanina, for it to become international. For the participant count, sasabihin ko na ngayon, nag-agree kami tatlo na yung 300 natin in the future, hindi na yung tataas. Nakita namin na movement from FJ1 and 2 yung rhythm natin. Yun lang talaga yung limit natin para hindi ma-overwhelm ang mundo. Isang mapapromise ko lang. The next FJ, ang ganda. Parang lahat maganda. Sali kayo. sana makita namin ulit yung yung nasa FJ3 sa FJ4 kasi napakaganda ng dadaanan nyo. Sigurado, mas maraming bundok. So wala pang plan for Visayas and Mindanao? Meron. Yes. Meron na tayong plans. Ang nangyayari kasi lang, ngayon pa lang natin nakikita yung market na ang dami from Mindanao, ngayon na sumali. Yes, and TLR nakaikot na din from all over the Philippines. Ang dami nating potential destinations for us. Yeah, representative from Cebu and out. So that's just international, national meron din tayo. Busin muna natin yung North. Ang dami sa North. Hey, thank you very much, Sir Ian. Okay, sa MOTO. And meron isang phone-in question kung pwede raw mag-register itong rider na to na CRF 250 ang motor. Pero sabi ko hindi po pwede kasi Kuya Don Joseph yun. Loko talaga ng Kuya Don Joseph. Wala siya dito tsaka siya magpo-phone question.
And of course, I'd like to thank our sponsors. I'd like to thank BMW Motor Run Philippines, Go Time Back, WRU GPS. We'd like also to thank the province of Ilocos Sur, Vice Governor Ryan Simpson, and there's Motorcycle Oil, Right Manila, Imprint Customs, Service Sports Philippines, Ministars Philippines, SENA, Ducati Philippines, Triumph, Set Bottle Supply, Sherco Philippines, Radio Philippines, Pro Taper, Grid, Throttle Life Events, Aussie Racing, MRSP, Enduro Adventure Philippines, Enduro Factory, and MOTO Box. Also like to thank our media partners. Maraming salamat po sa inyo. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. Ayan. And of course, sa ating mga live, we are live in Facebook with the team, with the help of the team Ikatlo and crew. Maraming salamat, Ikatlo. Thank you very much. And of course, sa mga nanonood po, yung mga nanonood po sa Facebook Live, maraming salamat po. Kung meron po kayo hindi nasagot, you can still ask the question and then we can come back to you later after the program. So once again, guys, a massive congratulations goes out to the organizers of the MJ MOUNTAINCROSS Adventure 2024, MJ Moto and TLR, for presenting and charting a journey to rediscovery in one truly unique adventure. Maraming salamat po. See you on February 9 to 11. And this is your host, Coach Balakino. Maraming salamat po. God bless and ride safe. Thank you very much. Yeah! Oh no, I think he got injured. He's grabbing his knee. He's down in pain. For the toughest one, no challenge is too big. Oh no, I think he got injured. He's grabbing his knee. He's down in pain. Life is the will to power. The desire to dominate and reshape the world, to conquer, to reign, to rule the streets. The challenge awaits. Will you answer the call and dominate with total control? Unleashing the Supreme Corsa with excellent grip and handling performance.